Dami estudyante dito. Balatas National High School. So, hello guys. Welcome to Marchen Moto. Sophia's Delivery tayo guys. Binigyan tayo ni Bayaw ng booking. Ito ang unang natin booking. Lawak talaga ng lupain dito sa Balatas Complex. Tapos marami ding mga school. Ito may school din dito. Ito yata private. Yung nandun naman sa isa is yung public. Sarap magtinda dito. Kaya nagpaplano kami ni Mrs. na magbenta dito ng pagkain. Kasi daming estudyante. Nag-iisip pa kami kung anong magandang pagkain. Yung kakaiba naman, di ba? Para bago sa mga estudyante. Yan. So dito tayo sa Rotonda guys. Papunta tayo diversion. Ay putang ina, bakit ka naka-signal light tayo ng right. Sorry. Ito problema dito sa Naga, no? Mga walang pakundangan na parking. Ayan. Dito sa gitna ng kalsada, hindi niya tinabi. Parang wala silang pakialam ba na makakaabala sila ng ibang motorista. Ganito ko walang disiplina yung mga driver dito sa Naga. Karamihan yan. Hindi ko naman nilalahat pero karamihan. Kaya madaming aksidente dito guys sa Naga. Mga sagian. Yan. Sabagay, wala rin kasi yung mga enforcer dito sa kalsada eh. Hindi sila naghihigpit sa Kaya kung yung iba saan maisipan mag-stop tulad nito, humihinto sa pedestrian lane. Pero alam naman natin yan, mga driver. Kasi nag-exam naman tayo sa LTO. Alam naman natin pag pedestrian, di ba? Bukod sa mag-minor ka, huwag mong paparadahan. Tiga, di ba? Bigla silang hihinto sa gitna. Tatawag ng pasahero. Ayan. Giant Tire Supply. Giant Tire Supply. Sir, may pick upin po. Okay. Pagkain pala. So ayun guys, na pick up na natin. Pagkain pala. Iniisip ko kanina kasi tire supply, baka mga gulong ang pipick upin. So deliver natin to sa may sentro ng Naga, sa may BDO Plaza. Ang payment pala nito guys 65 pesos. Lapit lang din ng sentro ng Naga. Nasa 3 kilometers mula dito. Ganun. Maulap dun no? Sabagay maganda yan para di masyado mainit. Okay, thank you. So dito na tayo guys, Panganiban. Isa sa mga pinakamatraffic na lugar dito sa Naga. Tumaas na ang gasolina dito guys. Grabe, 80 na. Hindi pala dito, kala ko itong plaza na to. Ano pala to? Plaza 13 Plaza 15 Martires pala to. Kala ko dyan. Hindi pala dyan. BDO San Francisco pala eh. Dito ba ang BDO? Ayun, BDO. Nakita ko na. Dito guys sa sentro, sa may plaza. Ayun, ang daming hilera ng bilihan ng mga dito. Kwek-kwek. Mga street foods dito. Yan. Para dyan niya sa mga nagpapahinga dyan sa park ng plaza. Tapos may mga prutas din sila dito. BDO. Ayun, BDO. Laki-laki ng building ng BDO.
So yun guys, na-deliver na natin dito sa loob ng video. Main office siguro to ng video. Paggas tayo Han. Ayun, 77.10. 100 lang unleaded. 1.2. Almost 3, 1.3 na rin. Huwag ka muna mag-out, baka may bato pang booking. So yung deliver natin kaganina, 65 pesos. So nagdagdag na lang tayo ng 35 pesos para makabili ng gasolina. Para maka tatlong booking to or 4, mga ganyan. Ala, sige, walang preno. Walang kapreno-preno. Yung bang nakatawid ka na guys, pero ipipilit pa rin nila yung karapatan nila. Sorry sa mga taga Naga, no? Pero sana, no, hindi naman lahat ang driver. May mga matitinong driver din dito, pero karamihan lang talaga. Ayon din sa karanasan ko bilang rider din na palaging nasa kalsada, walang disiplina ng driver ng mga 4 wheels. Kaya kahit hindi mainit ang ulo mo, biglang iinit ang ulo mo. Pero huwag tayong makipag-away na, kasi tumatanda na tayo. Ingatan natin ang kalusugan natin. Bibili mo ng ulam si Mrs. para pananghalian namin. So balikan ko na lang kayo mamaya guys pag may booking na tayo after namin kumain ni Mrs. Meanwhile, so yun guys, balik deliver tayo. Time check 1:35. Umuwi lang kami ni Mrs. kasi nag-lunch, tapos pahingang konti, then yun, binigyan na kami ni Bayaw ng booking. So may pipick upin tayo dito sa may bandang Matiway, tapos di-deliver natin siya sa Felix Plazo. Na-deliver na namin to kahapon. So kanan tayo dito guys, papunta dito sa Matiway. Ang labas nito ay San Felipe, pero hindi na tayo abot sa San Felipe. Dito lang tayo, banda lang, gitna. Pasensya guys yung sa boses ko, no? Para ano kasi, medyo masakit ang ulo natin ngayon. Kaya medyo di ganun kaganda ang pakiramdam natin. Ang ganda ng bahay, kulay blue. Dito na tayo kay Ma'am Charlene. Si Mrs. na guys ang nag-pick up. Doon lahat yan? Meron pag isa doon. Dyan na sa harapan yung iba. Butche. So marami pala guys, hindi lang bilao. Yan, dalimahan. Ito, tama na to dito. Oo. Gora Bells na. Hindi naman to masyadong kalayuan guys. Hawak kasi natin yung isang bilaong butche. Kapon open ang gate. Ngayon hindi. Ma'am D. Ayan, tama si Ma'am D. Deliver ma'am. Palabas ako isang lamesa. Okay na po ma'am. Ming Cheng. Di ko na napicturan. So ayan guys, deliver na natin. Lawak ng kalsada dito guys. So, walang masyadong dumadaan dito eh. Tanging mga delivery truck lang, mga malalaking truck. 77 oh, mas mura to. Saktong 77. So yun, abang-abang ulit tayo ng next na booking natin guys. So guys, dahil mamaya pa yung pick up natin sa KNB, may pick upin kami dito sa may SM. Samahan nyo muna kami guys, mag-malling muna tayo. Palamig. Yun, mas malap. Yan. So balikan ko kayo guys. Daming motor dito guys, so, puro kailera.
100 ml. Pera po. So yun guys, nakabili na tayo dito sa SM. So proceed naman daw tayo dito sa may 3N. Papabili sila ng toasted siopaw. Bili ka na, 200 ba? So guys, dito tayo. Rose po, Rose, 933. Sige po. Pangilan na natin to. So yun guys, meron na tayong panibagong booking. Pang-apat natin to. May pipick upin tayo dito sa may Concepcion, Paqueña. Pangalan ng tindahan, Tasa. Tasa ito? Reserve? Ayan, tasa reserve. Kay Marjorie po. Magkano ang babayaran? 800. Thank you. 780 plus mo 110 890. Okay. So yun guys, na-pick up na natin. Proceed na tayo sa Deca Lagoon. Medyo malayo-layo to, kaya balikan ko na lang kayo guys pagdating. Anong block ba yan? Ha? Marjorie po. Bali 890 ma'am. Ay, thank you ma'am. Salamat po. 900 ng ginawa ni ma'am. May tip na 10. So, tinip tayo ni ma'am ng 10 pesos. At yan yung pang-apat pala guys na booking natin. Pang-apat pa lang. So, yung unang booking natin na 65 ba yan? Tapos dinagdagan lang natin ng 35 pesos ang gas. So, nakatatlong booking pa siya. At hindi pa naman siya empty. Kaso, pabalik pa lang kami ng Naga. Doon pa lang kami bibigyan ng sunod na booking nito. Kaya siguro sa 100 maximum na makatatlong booking ka. Depende rin sa location. Pag malalapit, yan, mas marami kang booking makukuha. Pero kumita naman tayo na hopefully mabigyan pa tayo ng isa pa bago tayo magpagas. So kaya pa naman to, isang booking. Malayo-layo kasi dito sa Kararayan. Hindi naman tayo dito mabibigyan ng booking dahil wala namang merchant dito si Bayaw. Lahat nandun sa Naga. Kaya kailangan natin bumalik. Unlike nun sa Lalamove, pag may dineliver ka sa malayo like Bulacan, Cavite, pwede ka maghintay doon ng booking, pabalik naman. Dito, need mo talagang bumalik sa pinanggalingan mo bago ka mabigyan ng panibagong booking. Talagang medyo talo sa gastos, nagmahal pa. Imagine 80, pero buti may pinagasan tayo na 77. Okay. Mga sakit ang ulo ko ha. So guys, balikan ko kayo pag nasa Naga na tayo at kung may booking na tayong bago. One eternity later. So yun guys, may booking na tayo. Pick up dito sa may bandang Dayangdang. Lapit lang dito. Ang ganda sa gabi kasi di mainit. Sa umaga kasi lalo sa tanghali, grabeng init. Marami na rin kainan dito guys. Meron na dyan shabu-shabu. Tapos may dito merong Itolocan. Dito lang yan sa may Balatas Road. Malapit sa Magsaysay Avenue.